Mga idol at kabayan, ito ang balitang dapat niyong malaman. Ang Philippine Marines ay nilalagyan ng sovereignty marker ang lahat ng mga isla na nasasakupan ng southern part ng Pilipinas. Ang Bakungan Island na sakop ng Turtle Island at ang Panguan Island. Alam niyo ba na ang Turtle Island ay isa sa mga islang kabilang sa Pilipinas pero hindi makakaila? Naaabutin ka ng 3 oras na pagbabiyahe gamit ang fast boat kung manggagaling ka sa Tawi-Tawi at Zamboanga. Pero kung manggagaling ka sa Sandakan, Sabah, aabot lang ito ng 25 minuto. Ang pagmamarka ng mga isla ng Pilipinas ay isa ring mensahe sa buong mundo na ang mga ito ay pagmamay-ari natin at hindi natin ito ibibigay o hahayaang agawin ng dayuhang bansa. Ito ang balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Ang Marine Troops ng Joint Task Force Tawi-Tawi 2nd Marine Brigade sa pangunguna ng kanilang commander na si Brigadier General Romeo Ricardo ay bumisita sa Panguan Island, Barangay Dato Puti, Sintangkay, Tawi-Tawi para magtatag ng sovereignty markers sa lugar. Ang matagumpay na misyon ay dahil sa pinalakas na pagtutulungan ng sandatahang lakas at lokal na pamahalaan ng Sintangkay, Tawi-Tawi. Ang Panguan Island ay isa sa island frontier ng Pilipinas. Dati itong pinupugaran ng mga kidnapper, smuggler at iba pang mga grupong walang kinikilalang batas para samantalahin ang mahihinang Samabadyaw tribe sa isla hanggang sa ito ay na-rescue noong taong 2017. Bilang paggamit ng soberanya, ang marker na ito ay nagpapakita ng pagmamay-ari ng maritime feature. Ang lokal na pamahalaan ay kailangang maglagay ng sovereignty marker dahil ang Panguan Island ay masyadong malayo sa provincial seat ng gobyerno ngunit malapit sa ibang dayuhang lugar. Ayon kay Brigadier General Ricardo, naglagay din ng sovereignty markers sa Bakungan Great Island ng Turtle Island noong Oktubre 2021. Isa sa malaking challenge para sa ating mga kababayan pati na sa mga local officials, lalo na sa national government, ay ang paraan ng transportasyon dahil may kalayuan talaga ang mga islang ito tulad ng Turtle Island o kilala din sa tawag na Taganak. Para makarating sa Turtle Island o Taganak, aabutin ka ng halos 3 oras gamit ang mga pribadong fast boat mula Tawi-Tawi at Zamboanga. Pero kung magmumula ka sa Sandakan, Sabah, ay aabutin lamang ang inyong pagbabiyahe ng 25 minuto lamang. Pero kahit na may kalayuan ang nasabing isla, hindi ito hadlang para sa ating mga military, kapulisan at maging sa Philippine Coast Guard na bantayan at ang pagpapanatili ng kaayusan sa lugar at maging siguraduhin na walang dayuhang bansa ang siyang umaaligid at sakupin ang ating teritoryo. From Zamboanga to Turtle Island, meron itong layo na 235 nautical miles o 435 km. From Bungaw Island to Turtle Island, meron itong layo na 120 nautical mile o mahigit 222 km. From Mapun Island to Turtle Island ay may layo ito na 60 nautical mile o 111 km. Pero kung manggagaling ka sa Sandakan, Sabah to Turtle Island ay may layo lamang ito ng 20 nautical mile o 37 km. Dito natin makikita kung gaano kahalaga ang Sabah para sa Pilipinas upang mas madali nating ma-access ang mga nasasakupan ng Pilipinas. Napakahalaga din sa atin ang mga sovereignty marker para hindi ito masakop o sakupin ng ibang bansa. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.